Adorobo sa Lipunan. Mga halangang kaluluwa sa pamahalaan. Walang sasantuhin, walang sisinuhin. Sabit sa ngalangala kapag napuntirya ka ni Karex Kayanong sa Target On Air. Inabot ho mga kaibigan ng pasado alauna ho ng madaling araw kanina ng ilang mga senador at nasa mahigit hong 100 pahina ha itong panukalang batas ho mga kaibigan na matagal na hong gustong ipasa ho. Nga panahon pa ho to ni Pinoy ha itong BBL o Bangsamoro Basic Law. At kahapon ho, personal ho, nakita ho kami nito sa Congress ha dyan ho sa Mitra Building ha. Ating kausapin si Congressman Celso Lobregat. Kong, magandang umaga po. Magandang umaga, pare. Magandang umaga. Apo, at tayo napapakinggan ho sa DWAD at napapanood doon sa Ustream TV, Congressman. At tama ho ba, inabot ho ng alauna ng madaling araw itong pagpasaw, itong BBL? Doon sa Senado, madaling araw. Pero doon sa House of Representatives, maaga pa na pinasa na siguro hindi pa umabot ng alas 6, alas 7 ng gabi. Apo. At ilang boto sa Kamara ang pabor ho at hindi ho pabor? Sa Kamara mo, I think 227 yata. But more than 200 ang boto ng yes, 11 ng no, tapos may dalawang abstention. Ako yung isa sa dalawa nag-abstain. No? Apo. At bigyan niyo nga ho kami ng pagkakataon para maliwanagan ho, particular ho ang taga Metro Manila, ano ho ba itong BBL kung sakaling lumusot at ipasa bago ho mag-SONA? Okay. Ganito yan, Larek, no? Yung sa House of Representatives, yung dalawang committee, Committee on Muslim Affairs at the Committee on Peace and Reconciliation, pumasa ng ipinasa nila, nagpotohan, na yung House Bill 475, yung PTC version, i-adapt ng House na walang amendment. Yung Committee on Local Government naman, nagboto kami 9-2 against, kailangan may amendment. Pero ang dinala sa floor, yung 6475 without amendment. Actually, ilang congressman, pumunta kay Speaker, pumunta Speaker Alvarez, pumunta kay sa kay Majority Leader Fariñas at pumunta pa rin kami sa Presidente, no? Yung isang araw sa Malacañang. Kasi ang punto namin, mayroong mga provision dyan na talagang kailangan i-amenda. Amendahan, no? So anyway, so yung Tuesday, sinalain to sa floor. So in period of interpolation, nagkaroon kami ng pagkataon na question yung mga sponsor tungkol sa mga ilang provisions at tingin namin kailangan baguhin. Isa sa mga provision na ito, yung tinatawag namin na creeping expansion. Na magkaroon ng isang plebisito pag-ratify, tapos once every 5 years for a period of 25 years, magkaroon pa ng isang plebisito. So sabi-sabi, hindi talagang kailangan isang plebisito lang dahil saan ka makakita ng batas na kasi sabi namin, if you want peace, you have to have stability. You have to have certainty. At kung magkaroon ng plebisito, bakit 5 taon, para maglalaban-laban yung Bangsamoro government at yung local government unit. Kasi tama yung po. Local government unit. Lugar nila yun. Siyempre, ayaw nila na mawala sila ng area. Tama so po. Talagang yun ang isang provision na sabi namin kailangan talagang baguhin. So dito sa yung inaprubahan ng House apa substitute bill, marami ng amendment, marami ng yung controversial provision or unconstitutional provision what was in the original bill. Sa substitute bill, wala na. Kaya nung sabi ko, yung explain ko, yung creeping provision, anim na plebisito, dito sa batas na inaprobahan kahapon, ay isa lang ang plebisito. Opo. Tapos, meron din yung sa
powers of government. Mm-hmm. Dati, ilan lang powers ng government na nakalagay sa reserve power ng national government. So, ngayon, sa bagong itong substitute bills, binagdaga na apa? Yung mga powers ng national government na dapat talaga reserve power siya. Gaya ng provision ng Armed Forces of the Philippines, Control, Supervision, and Administration. Dati wala yan sa reserve powers. Apo, Kong, patuloy ko na sandali. Marami ho na bago dito sa provision na to. Marami, marami. Kaya nga sabi ko, yung inaprobahan ng House kahapon, marami nang kinorektang yung inamenda yung mga sa tingin namin unconstitutional or disadvantageous. Kaya ng powers, no? So, sabi ko sa power of government at saksagan. Yun naman sa police, pati public order and safety, klaro na ang responsibilidad ng defense and security ng sa loob ng bangsa Moro ay national government. Dati, magkaroon pa ng Bangsa Moro Command sa loob ng... So, wala na yan. Pagkatapos yun sa pulis. Klaro na ang pulis, isang pulis lang, national in scope, civilian character, no? So, klaro na yan sa panibagong batas. Bangsa Moro Regional Police. Regional Police lang, pero direct under direct control supervision of the PNP. Ang problema... Opo, Kong, ang problema ho nito, ang kagaya ho ng Sulu, ang Tawi-Tawi, kundi ako nagkakamali, ang Sambuanga, tila tutol dito sa BBL. Actually, gano'n, no? Palagi ko sinasabi, I am for peace. I am not anti-peace. But we need a Bangsa Moro basic law that is just for everybody, hindi lang sa Bangsa Moro, that is fair, acceptable, feasible, and more important, consistent with the constitution and existing law. Kaya naman hindi naman sa ang position natin kontra tayo sa BBL. Kontra lang tayo doon sa mga provision yung nakapaloob po at disadvantageous sa Republika. Sino ba na ayaw ng kapayapaan? Tama po. At tayo gusto na tayong kapayapaan at kung mapayapa ang area ng arm, kung progresibo sila, mag-proran sila ng mga maraming development, siyempre pabor yan, hindi lang sa ARM. Tama po. Hindi lang sa Bangsa Moro, pabor yan sa Sambuanga, Mindanao at buong Pilipinas. Apo, pero kailangan respetuhan din nila na yung posisyon ng Sambuanga City, pati ibang lugar sa Mindanao, ayaw kami na masakop sa Bangsa Moro. Tama po. At Congressman, kung sakaling lumusot ito, kasi ang problema ho sa Mindanao, ako particular ho, madalas ho nagko-cover ho dyan, kasi yung national budget ho, kailangan dumaan muna sa ARM. Tapos, tsaka ho ibabagsak ho sa bawat province ho, kagaya ho sa Sulu, sa Basilan. Ano ho to, directamente makakarating na ho sa bawat province ho? Actually, siyempre, yung budget sa ano nila, is may black grant, diba? So, yung black grant, para sa Bangsa Moro regional government yan, pagkatapos ibababa siguro sa mga iba-ibang lugar, anong project. Pero yung ira ng mga local government units, yung ira ng probinsya o yung ira ng munisipyo, ay tuloy-tuloy pa rin yun. In the same process. Direct na sa local government unit. Hindi na kailangan tumaan sa Bangsa Moro. Tama po. Yung dadaan sa Bangsa Moro, yung gaya ng black grant. Isa ho yan kasi sa nagiging problema ho dyan ho sa Mindanao, particular ho sa Sulu. At sabi nga ho ni Governor Tan, nung makausap ko, tila hindi ho, kumbaga hindi ho in-apply ho sa kala, hindi ho sila isinama bago ho ayusin na ipasaw itong batas ng BBL. Yung posisyon ng Sulu, talagang gusto nila na yung plebisito, na yung resulta ng plebisito will be interpreted by province of the city, hindi yung buong ARM. Halimbawa kasi, kung buong ARM ang magboto ng yes na i-approve itong BBL, pero ang Sulu ay bumoto ng no, sa existing
proposal, existing House Bill, ay tali pa rin sila. Mm-hmm. Ang posisyon nila, dapat ang boto, bawat provincial, bawat sugat. So, halimbawa, masing buong arm ang nagboto ng yes, pero ang sulu bumoto ng no, mm-hmm. dapat hindi isali yung sulu. No? Yan, siguro itatake yan sa bike house. Tama po. Kung panghuli na lang ho, sa pagtayaan nyo, ito ba'y bago magsyon eh, makakalusot na ho to at may pirma na ating Pangulo, itong BBL? Actually, kagabi, inaprobahan ng, hindi lang ng Kamara, pati ng Senado. Mm-hmm. Ngayon, so nag-appoint na ng BICAM members. Mm-hmm. So itong break na ito, mag-meeting talaga ang BICAM. So mm-hmm. parang i-iron out ano yung final version. Pagkatapos yung timeline ito, i-submit ito bang yung sa Kongreso para ma-ratify yung araw ng SONA mm-hmm. sa umaga. May session naman kami sa umaga. Mm-hmm. I-ratify yan para pag dating sa hapon sa SONA, parang mapirmahan na ng Presidente. Apo. Kung panghuli na lang ho, meron lang ho dumating ho dito na text. Yung huntulay ho dun sa Zamboanga, okay na ho ba yung napalitan na ng bago? Ano yun? Yung tulay ho sa Zamboanga, yung naputol ho, ano na ho yun? Napalitan na ho ba ng bago yon? Actually, yung position ng Zamboanga, ayaw talagang sumali sa ARM. Pero hindi naman sinasabi namin na ayaw namin na ipasa yung batas. Mm-hmm. Basta ipasa yung batas na yung mga provision ay hindi ay constitutional saka hindi, hindi yung mga provision na hindi favorable sa Zamboanga. Gaya ng yung si Congressman Celso Lubrigat, siguro okay na yan, Kuya Jore. Yan po ang tinig ko mga kaibigan ni Zamboanga City Congressman Celso Lubrigat. Ay sa usap pinag-usapan ho namin itong BBL, Bang Zamora Basic Law. Ang tanong ho na isang followers ho natin, isang tausog dyan ho sa sulo. Hindi naman ho solusyon niyang Karex kapag napasa ho ang BBL, sinasabing Bang Zamora Basic Law, yung pangmatagalang pangkapayapaan sa Mindanao, hindi ho yan ang solusyon. Ganon. E no ho ba talaga ang solusyon ha? Magbabalik ho kami. Mga dorobo sa lipunan, mga halangang kaluluwa sa pamahalaan, walang sasantuhin, walang sisinuhin, sabit sa ngalangala kapag napuntirya ka ni Karex Kayanong sa Target On Air.